Pabugso-bugsong pag-uulan at hangin ang naramdaman sa probinsya ng Pangasinan. Kaya ang ilang bayan, gaya ng Calasiao, nagsuspinde na ng pasok. Ano tayo ngayon? Walang ulan ngayon pero po kanina po at saka buong gabi po nang naka-experience tayo na pag-ulan po. Ganito rin ang sitwasyon sa bayan ng Bani at mga Taram. Pabugso-bugso po. Meron po yung time na uulan, tapos mag-i-stop din lang po. Kaninang madaling araw hanggang 7 po, malakas. Yes po. Kasi po, paambon-ambon na lang po. Nagpatupad din ng suspensyon ng klase ang mga bayan ng Basista, Bulinaw, Malasiki, Orbistondo, Aguilar, Dasul, Santa Barbara, Alcala at San Carlos City. Sa taya ng Pag-asa, makakaranas pa rin ng pag-ulan sa lalawigan dulot ng habagat. Sa kasalukuyan ay wala tayong minomonitor na sama ng panahon na maaaring makaapekto dito sa ating bansa. Nakapaloob sa Department of Education Order No. 37 Series of 2022 na maaaring magsuspinde ng klase ang mga local chief executives kung nakakaranas ng pag-ulan sa kanilang lugar. Linat Iris Paed para sa Luzon Headlines.